Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. 41 minutos, makagi po ang alas 10 na pagkaaga. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada. Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa. Alcalde sa kusina. Kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kay do. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Tora Max. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. Everybody loves a clown, so why don't you? Everybody laughs at the things that I say and do. They all laugh when they see me coming, but you don't laugh, you just go home running. Everybody loves a clown, so why can't you? A clown has feelings too. I joke around at a party when you are there, but you don't laugh, you don't look, you just don't care. If you wonder why this clown is crying, look a little closer inside, I'm dying. It's not easy to be in love, you see, when you're a clown like me. I don't know how to say that I love you, 'cause you would smile and say, tell a joke or two. Yes, I'm a clown, but I don't wanna be. Why can't you see the other side of me? Guess I'll be the guy who plays the part of a clown with a broken heart. May papabutan ako nin maray na pag-antabay, good morning. Tagaro ngunya na oras sa morning ngunya duman sa Germany ano. May papabutan ako nin pasasalamat kan magpadara siya ning mga sabi nga na ikyan pampagana sa mga pinsan. Kay bana na si Tess Gomez Gallardo. Ay, ibinali man ang Bert de los Martires. Nabuburubukos na nagtatagas ng managum na tsokolate. Yung bagang tsokolate matagas, lalong masiramta, day malumya. Pigpatos, pagbuksi ko niya ako tsokolate, halis sa Germany. Taday mo maintindihan ang nakasurat. Pakatapos sa tao kan tsokolate, may nagraragamo. Yan bagang mga turto lang. Ay masira mo na eh. Kaya pasalamatan ko ang sa kuyang listener dyan sa Bonn, Germany, si Franz Bars. Pinsan iniyo ni kuya ni Tess Gomez Gallardo, kang Ria Kamaligan. Si Tess ang nagdaray na supungan ni kuta, nagduman pa siya sa arong, madara lang si regalo. Kaya kung nagantabay ka dyan sa Germany, kuya na Franz Bars, salamat na lang na maray sa imo. Pagkatapos garo nga ni may warning pa si Tess, garo nga isunod ipapadar sa imo, garo nga arak. Ay niya ako kuyan, baka maburat ako kayan. Actually, nakalamit ako kayo mga wine na bako man talaga siya itong pampaburat na maray. Kundi mga wine halis sa fruits. Tapos itugang kong yaon man duman sa Germany, pinadaraan kami kaya na garo arak halis sa kuya apple. Ay garo apple garo to hindi ko arang basta sa prutas da. Tanay din ko may drawing na prutas. Ay barbang gisigan na tigo ko. Kanya ko masiramon hay.
tagarpigaaro ko ang mga sa pelikula bagan, ang mga westerners, mga dayuhan. Banggi na nag-inom-inom nin arak, ta pampasiram da sa pagturog. Nakamali siya ako, pira ng aldaw na ako din napapaturog. Ano doon niya ako, nangyari sa ko, tagaro, pirang aldaw na, kadikit ang turog ko. Ito pa lang siya, buro banggi, nagtitigo ka ko itong arak na ng Germany, na di ka talaga papaturugon. Ay niya ako, mapundo na muna ko kani. Muna ko niya ako, pampagana ni sa pagturog. Ito palang pirmi kang mata. Malata, matangaan na, sulusulo ka, nakangirit ka. Ano niya ako, di ako napapaturog, pirmi ako nakangirit. Saka ang hiling ko, duman sa horizon. Sige, pati ang recite ko ni mga tula. Ang kanya, garo niya ako, kapay na. Well, kumusta na lang kamo dyan? Kumusta ang taman doon mga parang tabay ta sa luwas kang Pilipinas? Ano man ang mga panira nindo, ano? Pagkar kaya namamanggi ka mo, nangungudto, pamawan, mga Pilipinong yaon sa ibang lugar. Maski yaon ka mo sa ibang lugar, sa Pilipino mangira ang kakanon, igo naman po kaya ini mga pagkakana Pilipino na nababakal naman sa abroad, lalong-lalo sa Amerika. Ay ordinaryo lang yung maridigdan mga gulayon, natong kung ano, may mga tindahan nga digding pang Pinoy. Gusto mong nga mag-unon, makakaon-on ka. Ay ito nga ning sa Civita Vecchia, ay pabutan ko dyan ng good morning. Ini pong Civita Vecchia, port yan, puerto, may mga barko dyan. Pero sakop yan kang Roma sa Italy. Yaon dyan ang parantabay kong si Mon, saka si Babes Del Rosario. Si Babes formerly si Mefrania, na taga Tinangkihan, Limanan. Si Mons man, taga Taban, Limanan. Nagkaaguman sila, may aking saro na engineer ng babae, si Jat, duman sa Roma. Igo sinaling restaurant duman para sa mga seafarers. Di kang nga mga tubudigdi nga ya, ordinaryo nga digdian dinuguan. O paano niya ako yan? Ang gabos nga yung ingredients sa dinuguan dyan sa Bicol, iyo man nga digdi. Tanababakal nga digdi si sibuyas, bawang, paminta, sili, yaon nga, guta nga ya. Igo nga digding guta. O paano niya ako si dugo, kan urig, si laman kan urig. Ay, magdumag ka niya sa saulan, tapag order mo nga ng dugo, yaon man nga sa lata, tatakadan ka man nga ng dugo. Pati nga paksiw na rabot, yaon nga digdi. Kaya gabos na pagkakan nga Pilipino, Bicolano, o yaon pa duman sa Civita Vecchia sa Rome, Italy. Pagalito sa Germany, nakadalagang kita sa Italy, ano. Samantalang ang kontrobersyal mo niyan, iyo ang Amerika. Sa atin, pag-ulayin tayo at yan. Alagad, siyempre, i-acknowledge naman muna ang mga parantabay ta sa alkalde sa kusina. Birthday Los Martires, Poldo, kita mo niyan ng Biyernes, pets 22 kan January. Ay kami po ngunya nagluluto nanin bulyos. Prinitos na bulyos na baso na maray, dakop na po ini dyan sa sa San Miguel, dakop na po ni San Miguel. Pipritusun mo, inipuan masira mo na idutdot sa tawyo na iguaning giniris na sibuyas. Dyan po bistado ang sirang bulyos. Salamat na lang sa nag-text sa tuya dyan sa Kanaaman, Baras Kanaaman. Tell me, when will you be mine? Tell me, quando, quando, quando we can share a love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? Tell me, quando, quando, quando you mean happiness to me. Oh, my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare.
a joy beyond compare. I can't wait a moment more. Tell me quando, quando, quando. Say it's me that you adore. And then, darling, tell me when. Oh, my darling, tell me. Ang mga Amerikano, mga tugang, nag-uururog mangunyan, tagaro, nababawasan ang mga hinanakit sa ibang partido, dumambaga naglalaban-laban, Democrat saka Republican, dahil yan maganda ano, pag minsan nag-iriwal-iwal ka mo sa politika, kan makatukaw na sa pwestoan saro, naging magnanimous. Itong garo palibasan na nasa pwesto ka na, halangkaw na puder ang sa imong kinakaputan. Inisip mo na ang kapakanan kang gabos. Maging si kalaban mo, kakampi mo na. Ngunya na ako, igwan yung mga tataramo kayo na, ang kadaklan, maging digdi sa Pilipinas. Ngunya na ako na ang presidente kan na Pilipinas. Ako na sinong presidente, mayo na akong nahihiling na political color. Kalaban ka man, nagbuto ka man sa kuya uday. Ako, sakop ta ka na ang kapakanananindo ang sa kuyang tatrabawon. Ay naggayo ng daungon. Kisa man kang sarong leader na bingador. Kan makatukaw sa puder, ining mga day nagburuto sa kuya. Ining mga din kalabang ko, magpakaray ka mo, tuturol tugong ko kamo, mga magkamo. Ay sa demonyong ugali yan. Maski itong si Trump, sinasabi nindang garo, medyo may pagkabaralasubas. Ay, in fact, ito po mabuot. Medyo pilyo lang, pero mabuot. Kang ito nagkandidatong presidente, ang kalaban niya si Hillary Clinton. Sige, ang debate kan dua. Pero palibasa si Trump, lalaki, gentleman siya. Dahil siya itong foul na, ang kalaban mo, babae. Ay, yaw ng respeto niya. Tas sa Amerika, pag nagdidebate po ang mga kandidato sa pagka-presidente, sa tao kan debate, ang mga moderator, igwaning hapot, na ano nga ang masasabi mong maray. Iba ko itong tabuga, yan yung kalaban mo, magtaram ka ngayon sarong maray na kaugalian kang kalaban mo. Biro mo kalaban mo, papataram mo ka ng sarong niyang maray na ugali. Ay nagtaram si Hillary Clinton para kay Trump. Ay ako nga, pinagugudlak ko lang niya si Trump kasi nga yung ano. Ganun pinagugudlak niya lang kan trabaho. Ito positive, mayong iriwal. Ikaman nga Trump, anong masasabi mo nga kay Hillary Clinton ay babae ito? Ang masasabi ko nga, i-maintain mo lang ngayon pagiging mong makusog na babae. Aram mo nga, babae ka lang pero makusugon ka. Makusugon na sa mong personality. I-maintain mo ngayon, maray ngayang karakter yan ng sarong tao. Itinaram niya sa kalaban niya, magayon ang sinabi. Matibay sa Amerika. Sa tao kan debate, papataramong kaning marin na kaugalian kang kalaban mo. Ay kung digdi sa tuya yan, halimbawa sa barangay, nag-iriwal na, nag-iriwal ba nga si Luding nga sa kasi Maria, ay paligdado nga, anong para iriwalan nindo? Ini ka nga sarong iniyo, nagribok ning kan nguso nga kaniyo, papagatukong ko nang yan nguso kani, grabing bigpaparestorya. Ay da ikang nga ano man, siging tararaman. Halimbawa ang sarong kapitan magsabi, o sige daw nga ya, ano ang masasabi mong kaumaw-umaw dyan sa kalaban mo? Sige daw. Ay da, maray na kung magsabi ka na, rapadong ko pa nga yan. Arog mang kiyandig sa tuya, baralbagan sa ng baralbagan. Ay sa Amerika, sa tao kan debate, pinapatarampo ng maray na kaugalian kan kalaban. Ay kan maghali na si Trump, nagwalat ning note kay Joe Biden. Ay sinabag ang magkalaban. Kan buksan ni Joe Biden ang surat personal ni Trump. Napaturo ang luha ni Joe Biden. Sabi niya sa mga taga-media, the letter niya of Donald is very generous. Very generous. O anong mo sabihin ko kayan? Grabing panuning pag-umaw kaya Biden. Sarong nga sa sinabi niya, ikapa lang yan arama kong presidente ka ng Amerikang very intelligent. Pero ikaw pang pigparasabi duman na magayon, kaya lang, siyempre nga private ang surat, sabi ni Joe Biden.
Hindi ko nga pwedeng istorya sa Indo. Istorya ko lang nga pag nagkaulay na kami ni Donald, ni Trump. Mag-uulay man nga kami. Iapot ko nga sa iya, pwede ko ng istorya ni Sammy dya. Aputon ko nga bilang respeto man nga kay Trump. Ay di garo but sabi yun, along the way, maray ng ulay-ulay, garo nagkakairintindihan na. Kaya garo si Joe Biden, habuon na kang impeachment kontra kay Trump. Ay, lingawan ta na nga. Magkasararo na nga kita ligning nga sa Amerika. Yan. Hoy, may papabutan pa lang ako ng happy birthday. Ay, Vice Governor Imelda Papin, birthday mo man pala ngunyan. Happy birthday, Vice Governor Imelda Papin. Ay, patkantay man daw kami ligdi, Vice. Birthday mo pala ngunyan. Ang pang-blue out mo na lang sa mga parantabay. Kantan mo kami. O yan, ready ka na, Vice. Kantay daw kami ka birthday mo pala. Yes, para sa mga parantabay, haliki, Vice Governor Imelda Papin. Isa lamang talaga ang dapat na mahalin. Dalawa kaming sabay na mayroong suliranin. Kung ang hirap mo ay dalawa, palayain ang isa. Liligaya ng lubos ang iyong pagsinta. Hayaan
Choco, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-Biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng Biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa indo, ma-Biopatch Foresap nakamo. Kaya ikaw, mag-Biopatch ka na. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as ini-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, para doon ang salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Kung bahala, may Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka nang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kayang-kaya kang protektahan. Malinis ang labada. Fresh wais at mabango pa. Tanggal na kakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangong fresh wise pa. 550 SRP na. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, ginataang santol at coco jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. The University of Nueva Cáceres announces the enrollment in the College Department, Graduate Studies, and College of Law for the second semester school year 2020 to 2021 scheduled as follows. December 15, 2020 to January 10, 2021, early enrollment. January 11 to 24, 2021, regular enrollment. January 25, 2021, first day of classes. You may also register online at www.unc.edu.ph. For details, please come and see us at the marketing office, AMS 121, or call us at 472-6100, local 131, or 0956-130-1775 and 0907-156-6898. You can also chat with us at Facebook at University of Nueva Cáceres. Enroll now.
New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Johnny is a joker, he's a bird, a very funny joker, he's a bird. But when he jokes my honey, he's a dog. His joking ain't so funny, what a dog. Johnny is a joker that's a trying to steal my baby, he's a bird dog. Johnny sings a love song like a bird. He sings the sweetest love song ever heard. But when he sings to my gal, what a howl. To me he's just a wolf dog on the prowl. Johnny wants to fly away and puppy love my baby, he's a bird dog. Hey bird dog, get away from my quail. Hey bird dog, you're on the wrong trail. Bird dog, you better leave my lovely dove alone. Hey bird dog, get away from my chick. Hey bird dog, you better get away quick. Bird dog, you better find a chicken little of your own. Johnny kissed a teacher, he's a bird. He tiptoed up to reach her, he's a bird. Well, he's a teacher's pet now, he's a dog. What he wants he can get now, what a dog. He even made the teacher let him sit next to my baby, he's a bird dog. Hey bird dog, get away. Sabi ni Lenny Fernandez, pabutan daaning happy birthday ang sayang BFF na si Mariton Espiritu. Kang Grow Negosyo Naga. Yan. Mariton Espiritu. Happy birthday. Sabi ni Lenny Fernandez. Siriman na pabutan tamaning ay kulibat ko pala ng mga nag-text sa tuya. Hi Papa Bert, greet mo man kami sa Shara. Pirmiyan na sa Shara Store. Sa tuyang oras ngunyan, 10 minutos makagyang alas 11 ang oras sa tuyan kan Cabral Bicolandia Supermart. Siriman at tuyan kang DMSQ, siriman asin kang original na Master Square, asin kang Rice Coffee 14-in-1 plus 1. Good morning, Papa Bert. Sa imong nakakaaliw and nakaka-inspired na programa si Doming Candelaria kan Barangay Lerma, masiram na panirangunyan inununa Timon-Timon. Minsan nag-gulay kami ni Hil Basmayor. Ay si Hil Basmayor, mga taga dyan niya sa Salinggogon, Minalabak, mga taga-Kostal. Ang sira ngayang Timon-Timon, kaya yan inapod na Timon-Timon. Kaya nga Timon-Timon, taga Rosadit. Sadit. Pag pigdudurdubli baga kaya ang kuyan, ang Bicol, garo nang sasalit. Depende man, pag dakula siya, aron kang bados, dubliyon mo, bados-bados, nagdadakula. Ang Timon-Timon nga yan, inapod na Timon-Timon, nakakawig niya sa timon kang lansa. Yan nga hitsura niya. Hindi ko maaraman po sabi yung kaya. Ito garong guide, itong garo kung papasikuon mo na ang lansa sa irarong. Hawig niya siya sa timon. Yan istorya mo sa kuya ni Hilbas Mayor. Kaya ngayaan mga parasira na po dyan na timon-timon. Nakakawig niya sa timon, minsarong lansa. Yan. Ay nagirumduman ko pati itong V-Ray. Ang tiyo ko kayo si Chok Fred na Villamor, igwaning lansang, garo V-Ray ang pangaran. Ito bagang nagbibiyay dyan sa kuyan, sa Bagakay, pasiring sa Siruma, o kaya sa ibang parte ang Tinambak. Ang itsura kadto, itong garong mataba, itong yung bagang lansang mataba. Bako itong ang kalaklambaga sa lansa, lalong-lalo na kung natatandaan nindo ang lansa katong biyahing libmanan, hali sa Tabuko, di sa Naga. Mga patilaba, nagwa ni mga tukon.
Pero itong lansang nagbibiyay sa Bagakay, pasiring sa Tandok, o saka sa Siruma, or Kagliliog, Kampo 4, Tinamba. Mataba siya, itong garo halipot lang siya na igwaning, day ka matubod, igwaning ko yan, ning garo budiga sa irarom. Taan gabos sa kargamento, mga kupra, mga nyug, nasa irarom yan. Pero typical na barko, kaya lang salit. Ang mga kargamento, halimbawa, si mga takadaklang katuduma sa Kampo 4, sa may parting pasirin sa Kagliliog, sa Daligan, mga kanyang kamuting kahoy na sinako, ikinakarga yan sa lansa, pasirin sa Bagakay. Pag-abot sa Bagakay kay itong panahon, ipapasirin niya sa Naga o kaya Kalabanga. Sakay na sa TM Liner, itong bus. Pero nag-aagyan sa dagat, na ang kaaganan, may budiga sa irarong, kargamento. Gula mo, salit man na barko. Pagkatapos mabagtas niya sa San Miguel Bay. Nakasakay na ko sa rong beses dyan. Kaya pag sinabing timon sa lansa, narumduman ko ang biyaheng yan na lansang nagbabalyo sa San Miguel Bay. Na 4 na oras ang biyahe. Makatungkaon. Yan na nagirumduman ko man sa mga lansa. Sa iba pang nag-text sa tuya, si Darbon Encinas nagantabay da. Yaong ka dyan ngunyan, Dar, sa Tibgao. Ini ang watercolorist, artist. Good morning na lang, Dar, Bon Encinas, and family. Papa Bert, pwede pong pakiplay ang Always kasi po pakiramdam ko, buhay lang siya at kinakanta niya ako. Salamat. So, di ka nagsabi kang pangaran mo, pero igos yung pinagigurumdum na tao, na garo nagtalikod na sa kinaaban, pag nadadangudan always, garo siya kinakanta na, garo buhay pa. Salamat na lang sa pag-text mo. Si Janice Ndea, nagantabay, kumusta na lang kamo dyan, Janice? Kumusta sa inyong panira? Siguro nagluluto naman si Mrs. Ningkoy. Yan ang masteri niya, ang dinuguan dyan sa Progress Homes with Janice Ndea. Darling, I love you. You don't know how I love you. I'll be back in the morning, 'cause I need you by my side. Darling, I love you. You don't know how I love you. It's crazy but so real that I'm in love with you. Day by day, I can say that I'll have you just for me, and I don't care that everywhere I'll be seen. Darling, I love you. You don't know how I love you. I'll be back in the morning, 'cause I need you by my side. Darling, I love you. You don't know how I love you. It's crazy but so real that I'm in love with you. If you try to be mine, although I know it ain't right, but let me try.
that your love is mine tonight. Say that everything will turn out right. It hurts to say goodbye. Let me know the thrill of your embrace, memories that time cannot erase, while I kiss the teardrops from your face. It hurts to say goodbye. Wherever you are, you will always be near to me. Wherever I go, you'll be here in my heart till the sun comes shining through again, till we see a sky of blue again, till I'm back with you, my love. Till then, it hurts to say goodbye. Wherever you are, you will always be near to me. Wherever I go, you'll be here in my heart till the sun comes shining through again, till we see a sky. Kung maput ka mo kung si sa ining sa singer kaning napaka-pamusong kantang It Hurts to Say Goodbye. Till then, it hurts. Siya si Vera Lynn, special request ning sarong dating principal sa Daet and nagantabay from Daet. Malinaw pa lang ang sa tuwing signal. Kaya good morning po, salamat na lang dyan kay Ma'am Teresita Angeles, dating principal sa Daet, na minsan kaya I heard you telling story about Vera Lynn, magayunon an sa istorya, pakipatugtugan mo tabi ako ning kanta niya, asin kadikit na istorya kang kahangahangang babaeng si Vera Lynn. Actualmente kung naistoryan ka mo kasi ng mga ninuno kang giyera, aram mo ba mga magurang ta inabot naman ang giyera itong sa kuyang ama ay kay iba to kan mga Amerikano sa garo nagisyang boy garo alalay. Ang mga Amerikano da kato may pigpaparpatugtog na kanta ning babae. Siguro niya ko yun ni si Vera Lynn. Tayo pala na ang kinakantang kani po ang mga British forces saka mga American forces. Nagada sa edad na 103. Dahil palang nahaloy, siguro kang sarong taon lang. Siyang binansaga na Britain's wartime forces sweetheart. Tapos siya palang kinakanta niya mga soldados, bakulang Briton, mga Amerikano. Sa India, sa Asia, nagduduman siya para karantaan, para magkurusog ang buot. Ikaw man daw maglaog sa gira. Harayo ka na sa pamilya mo, mamundo ka, madidepress ka, nakikigadanan ka, pagkatapos dahil mo sigurado kung mapuli ka na yung nabuhay. Kaya nagdadayo da ni si Vera Lynn magkanta lang sa mga soldados. Naging garong naging man siyang sarong soldados. Malata na i-assign man siya sa sarong war area. Ini pala na at the age of 7, nagkakanta na siya. Pag edad niyang 11, nagpundo na siya sa pag-eskwela, para iba-iba na sa mga banda, duman sa Britanya. Sagkod na naging sikat na para kanta sa interong kinaban. Kang di naman na guys siya nagpaparakanta at guminurang na at the age of 90 plus, siya po naging naimbulto na sa mga charitable projects duman sa Amerika.
Day nag-uuntok ning trabaho, maski maedad na. Kundi nang niya kung makakanta, at least mga charitable. Makatabang pangyako sa mas nangangaipo, lalong-lalo na sa mga biktima po ng gera, si mga nabiyadi kang gera, nagibo siya ng mga project, na sinda maging maugma sa natatadaan nindang panahon sa buhay. Kaya yan po ang pinag-request sa tuya na patugtugon ang kanta ni Vera Lynn, ang babaeng sikat kan World War II na nagkakanta sa mga soldados. My friend, if you could only see me, I'm lost amid the music and the wine. I only know I love you, although the memory of you is all I've left to warm this heart of mine. My tender friend, I cry for all I owe you. My tears will never wash away the debt. Too late to say forgive, and every day I live will fill my cup with bittersweet regret. The dawn will soon be here, the sun will kiss the sky, but will the pain have ended then? I can't believe it, I never will believe it. Your lips and mine will never meet again. My friend, my sweet forsaken love, forgive me. I never knew how bitter life would be. And if you could have known how sad I'd be alone, you'd reach across the stars and cry for me. And if you could have known how sad I'd be alone, you'd reach across the stars and cry for me. Just say I love her. I've loved her from the start. And tell her how I'm yearning to say what's in my heart. Just say I need her as roses need the rain, and tell her that without her my dreams are all in vain. If you should chance to meet her anytime, any place, anywhere, say I was a fool to leave her, and tell her how much a fool can care,
just say I love her and want her back again. Pinapasalamatan ko man ang nagantabi na si Yen Chess sa pagining messenger, saka si Franz Bar, sabi sa message ni Tess, sa sunod niya dakulaan na lang ipapadara, baka magabato naman na marayan. Salamat na lang sa Indo dyan sa Germany kay Franz Bars. Kumusta mo na lang ko kay Mr. mo, pero maliputon lang maray dyan sa Indo. Kasi mga pamangkin ko nga ni, pag nagpapaling ng retrato, nagtataragas na daang mga uran dyan sa balkon, nagyayelo na. Minsan nailing ko ang retratong pinadarakan tugang ko duman sa Germany. Itong piligroso na ang yelo, bako itong, yan bagang snow na garuhuna mo, itong giniriling lang na yelo, okay pa yan. Pero itong snow na ang tinampo mo, garo na patos na ning, garo laminated, ito ang yelo, garo salming na, ay ito ang peligroso, mahal na sunda ang marayan. Pag napadarusay ka, tumama ang payo mo, ay matagas. Delikado yan. Pero kung itong snow lang na puti na garo na mo mga powder, ay makakalakaw-lakaw ka pa. Pero kung ang tinampo mo nga patuso na nga ning huna mo nga salming, mamugol ka na nga sa kuyan, sa kudal. Pag nakalakaw ka nga sa tinampo, dapat nga sa kudal ka magkapot, papadaro sa yung kanya delikado. Yan nga, grabing lipot na malipot ng maray. Well, si Reman, sa iba pang nagantabi sa tuya, salamat na lang. As in, medyo inabot na kita yung oras para magsuruayan sa alkalde sa kusina. Bert de los Martires po. Salamat kan sa indong pagantabay. I came to you in dark despair. I needed someone who would care. You held me close against your heart. I felt a warmth right from the start. Then one day he took you away. Why did it happen? Say, now all that there is left for me is just a precious memory. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. That's life. You're here today and gone tomorrow. My life has crumbled since you're gone, but somehow I must carry on. The pain I feel I can't describe. I can't forget you though I try. Each night I say a little prayer that when it takes me, you'll be there. Together once again we'll be. I'll live again my memory. That's life. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. That's life. You're here today and gone tomorrow. That's life. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. That's life. You're here today and gone tomorrow. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase
kahit saan sa kanilang tatlong branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Kapag mainit ang panahon, andyan ang banta ng heat stroke at dehydration at hindi ka pa sigurado sa tubig na iniinom mo. Buti na lang mayroong Infinite 59 Purified Drinking Water. Infinite 59 Purified Drinking Water. Door number 2, Enrile Building, Jacob Corner, Liboto, Naga City. For deliveries, you may call or text 0908-253-8913 or 0927-678-5014. Owned and managed by Mr. Romel Caganda. Infinite 59 Purified Drinking Water. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa